Ito yung bokari rice. Niluto ko kanina. Yung full video po, panoorin nyo na lang po. Ayan, kung paano ginawa ang bokari ko. Ayan, ito yung chicken. Na-oven ko na. Ayan siya. Tapos na po yan. Ayan. Ayan, bokari with chicken. Ready to serve na po ang bokari natin. Ayan. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, please subscribe and follow and share. Thank you. God bless. Have a nice day.